Yes mga ka-Jazz, finally! Naka-drive na rin tayo dito sa Cebu City! Mga ka-Jazz Vlog Ones, ito yung sorpresa ko sa inyo! Nag-back home tayo, ayun ito, drive na tayo agad. Sige, yaw-yaw din ha. Crazy mga ka-Jazz! Crazy here driving Cebu City. Mactan, Lapu-Lapu, Cebu. Driving around, so you have to keep an eye on the motorcycle. Everything pedestrian. No rules here mga ka-Jazz. Basta makadrive ka lang. Kaya more democratic in Philippines. Halika, samahan niyo ako. Black eye na rin yung mata ko mga ka-Jazz. Kakabili lang namin ng SIM card so kala ko yung SIM card ko dati magagamit ko yon. Hindi na pala kasi yung sistema dito kailangan yung SIM card mo maloadan mo ng isang buwan. So pag isang buwan na hindi mo na magamit, ayan, wala na, useless na siya. Disregard mo yung SIM card na yan kasi garbage na siya. So bili ka na lang 750 pesos. Wow! 30 GB, good for 2 weeks. So within 2 weeks ubos talaga yung data na yan. Kahit anong gamitin mo pa, unlimited siya, basta within 2 weeks kung di mo masyadong gamitin din, ubos din siya within 2 weeks. Kung gamitin mo man siya, maubos rin siya. Kahit mag 24 hours Facebook ka, ubos rin siya within 2 weeks. Ganon yung style dito. Tapos ni-register nila sa name mo, parang useless nga lang kasi pag ni-register mo sa name mo tapos hindi mo magamit ng isang buwan, wala pa rin, di ba? Bibili ka rin ulit pagbalik mo. So yun ang experience namin dito mga ka-Jazz. So ito yung NAIA Mactan International Airport. Antay lang kami sa magpipick up namin ni Kamags. Ayan Kamags, okay ba? Maganda yung humid yan ang gusto mo, mapaputi ng balat. Ting puti na. So, a few moments later. Yes mga ka-Jazz, finally! Naka-drive na rin tayo dito sa Cebu City! Sorpresa ko sa inyo! Nag-back home tayo. Ayun ito. Wow! Drive na tayo agad. Sige, yaw-yaw din ha. Crazy mga ka-Jazz! Crazy here driving Cebu City. Mactan, Lapu-Lapu, Cebu. Driving around, so you have to keep an eye on the motorcycle. Everything pedestrian. No rules here mga ka-Jazz. Oh no! Basta makadrive ka lang. Kaya more democratic in Philippines. Oh no! Mga ka-Jazz Vlog Ones, nice weather. Sunod lang, paalam nyo kung saan yung punteriya natin. Nice mag-beach yun. Swimming na swimming ako. Shoutout dyan sa mga viewers natin ha. Message lang kayo tapos doon ka lang i-mention yung mga name nyo. Doon na tayo mag-shoutout sa isa't isa. Okay mga ka-Jazz Vlog Ones, see you in a bit. Kain mo na. Ayan mga ka-Jazz, our first meal. Wow! Mag-share kami, mag-share sa amin. Tipid combo mga ka-Jazz. Ayan, share. Oh no! Good for 2 person. Good for 2 person pero kasya tama lang sa kanya. Yunod. That's it. Japanese restaurant. Pwede na ito maka-Jazz kasi kailangan natin mag-diet din. Kasi puro karne kinakain natin. Kailangan keep natin yung diet. Healthy style. Healthy style na ba ito? Di ko, una ko ang kuhan. Ito mo pakita. Yeah, this is good. Ya, wala pa nang hurot. Dapat to ugma. A few moments later. 211. Na. Tulong na ko. Oh no! Wow!
Ayan na, ayan na. Ayan na mga kadyas. So ayun pala mga kadyas, lumipat tayo ng room. Binigyan tayo ng room nila doon sa second floor. At na-book natin ay sea view. E paano yan? Doon sa room na unang binigay nila, ang makita mo yung roof ng tent nila, tsaka roof ng full tent din nila. So ngayon binigyan nila tayo dito sa 5th floor at ito yung resulta. Pag i-confirm mo lang, hindi naman ibig sabihin na nagreklamo ka, parang ipaintindi mo na sa kanila. So bibigyan kanila ng magandang room na swak sa expectation mo. So dito tayo, room 509, in front view niya. Ayan. Adjust. At saka yun ang Cebu City. Kita niyo yung skyline ng Cebu City. Ayan. Puntahan natin yan bukas mga kadyas. So, pasukin natin yung room natin. Wala pa rin mga kadyas. Oh no! Teka. Wala pa rin. Wala pa rin. Wala pa rin. Wala mga kadyas. 5:11 wala tayo mga kadyas. Naglilinis pala tayo mga kadyas. 5:09. Try natin. Oh no! Di man ako nagkamali nito. Ito yung room na to. 510, 511, 509. At ito pangalawang room na binigay nila sa atin. Ito, 507. Halika, pasukin natin, tingnan natin sa loob. Home visit! Ayan mga kadyas. Tapos lock natin. Para safety. Washroom check. Ayan. Wow! Just plug once sa atin. Ayan po. May toothbrush, wash, shampoo, dalawang baso, hair dryer. Yan mga kadyas mo. Ayan. Wala dito mga kadyas. May vault, safety vault. Kung may mga dolyar ka, yung mga ginto mo, small ref, coffee, dalawang 2 queen bed. Yan, si Kamags. Ito po ang sinabi ko mga kadyas. Sea view tayo. Sulit yung bayad. Pag magsalita ka lang, yan po, kikita natin. Children's playground. Ang ano yan? Buhol? Yeah. Kaya pag magsabi ka mga kadyas, yung totoo lang, bibigyan ka nila. Yun din. Agad-agad, within 5 minutes, nalipat kami ng ibang room. Kaya nakuha namin itong pinaka tok-tok. Ano ba to? 5th floor? Dito sa Solaire
Alright mga kadyas, puntahan natin itong gym nila. Try tayo. Paugnat sa kusog. Ayan, ayos. Pag-vlog tayo dyan. May treadmill, bike. Ayan. Pwede. I-check up rin ni Kamags. Check up ko Anong tira mo ngayon, Kamags? para sa kwet. What? Hindi yan. Gym tayo ngayon. Mga 30 minutes. Katapos niyan, kain tayo ng buffet. Kasi gugutom na. Tapos within 30 minutes din, mag-swimming tayo. Tsaka tayo mag-check out dito. Alright? Stay tuned lang. Wow! Mga ka-Just Vlog Ones, gugutom na sina Kamags at si Just Vlog Ones. Pupunta lang kami ng Ilang araw na walang kain. breakfast. Oh no! Breakfast buffet nila. Titingnan natin Ayaw ng dito breakfast. sa Solea. 900 per person kasi hindi naka-include yung booking namin. No included breakfast. Hindi nakatabi. So mag-additional kami ng 900. Wow! Tingnan natin Filipino style yung ano. Pipiliin natin. Gusto mo yung mino-mino? Yes. Hindi kaya ka matalo doon. Tingnan lang. Basta Kasi gusto pag may mino-mino is medyo iba yung presyo. sabaw. Oo, pero sabaw ba? Yan mga ka-Jazz. So pakita ko sa inyo pag naglalakad tayo patungo doon sa restaurant nila sa kainan, yung paligid dito sa Solea. Ayan. Hi guys, dito pala kami ngayon sa Pinas. Bigla ang pag-uwi. Ngayon, andito kami nag-stay sa Solea Beach. Ito ang view nila. Tingnan nyo, ang ganda. Wow! Ito. Init ka, Mods. Kaya lang ba? Init? Dito pwede ito. Ito yung kinaliguan natin kagabi. Yeah. Yes. Sakit daw, ang init mga ka-Diyos. Sabi ni Kamags. Kaway-kaway naman dyan. For the first time.
Ayan mga kadyas. Oh, then daghan lang. Nagmaniho na si Kamags. So, ayan, sabi ko may... Okay ba? Ha? Okay naman. Okay na? Kamuti na. Hindi, ayan, pag-video na. Hindi nga kuha plato. Meron lang. Kain dito mga kadyas. Buffet ito. Breakfast buffet nila. Oh, 30 minutes. Oh no! 30. Morning. Morning. Pinoy style. Pala naka-record yun mga kadyas? So sabi ni Kamags, ano explain mo Kamags? Sulit yung bayad ko dito, 900. Bakit? Ganda pa kumain ng mga buffet kaysa doon sa mga tindahan na restaurant. Order lang ka pa isa-isa. Oh. Kasi kumain kami tapos 600 na bayaran namin. Ito, ganito pala ng baso, Oh. na mango, Oh. 80. At saka apat na tempura ata yun. 375, 350. What? Plus yung isang bowl na ano, gudjun. Gyudon? Yudun. Gyudon. Yudun. 150? Yeah? Kanin lang yun. Ito, ang dami nang kinukuha namin. 900 lang ko. Maganda pa lang. Kumain, ang buffet lang. Yeah. Bibilisan natin mga kadyas. 30 minutes. Hindi. Wala nang problema. Bilisan natin kasi nalulubat na yung battery. Tingnan nyo guys, photo nila. Parang ang laki ng ano. Ano yan? Kumo ng bata. Kamao ng bata daw. Kumo ng bata. Photo. Si Kamags, natabangan siya sa mga timpla mga kadyas. Ewan May ko lang. bago sa lasa. Protest nila. Kumuha na ako ng marami kasi kunin na nila mga display doon hanggang alas 10 lang. So, hindi naman kami palabasin. Hanggang matapos kaming kumain.
Jazz, palabas na kami. Tapos na kami kumain. Kami yung the last full show doon. You're welcome. Kami ni Kamags. Ako yung pinaka last standing doon mga ka-Jazz. Ayan. Sulit ba Kamags? Sulit na sulit pagkatapos nga. Bugtik yung tiyan mo? Tamang tama. Nandito yun. Bugtik rin tiyan ko eh. Hindi ginagawa mga bata. Ayos. Swerte natin mga ka-Jazz. The weather is behaving, so sunny. Feel na feel ko yung vibes. It's not only fun in the Philippines, still summer in the Philippines. Wow! Yan mga ka-Jazz, sulitin natin. Whew. Kahit hindi March, kahit hindi April, summer pa rin. Ito yung nakagandahan itong bansa na ito mga ka-Jazz, itong sarili natin. Basta talking about the sea and the resort and the pool, number one tayo. Yeah. Completos Ricardos dito mga ka-Jazz, humid at saka init. Hindi lang init, humid pa. Yan ang made in Philippines. So maligo na tayo mga ka-Jazz para pawala lang ng pawis. Maligo dyan eh. Yeah. Asa yung gusto? Dito? Pwede naman ka maatay dito at magkadat. Mga ka-Jazz, ito yung last dip namin dito sa Solea. Let's enjoy the day. Certified mga bakasyonista. What? Hindi lang upload natin mga ka-Jazz, tingnan natin kung ano yung style. Ito eh. Naman. Ito. Ay, no, nagkakita.
Masahin si Montiel. Yes. Para sa ating kape. Sarap! Mga ka-Jazz, our farewell goodbye for Sulia for one night stay here. So, ayan na. We're checking out. So, salamat Sulia sa lahat. Kaway-kaway naman dyan mga kamags. Ayan, kung makita nyo yung view. So, this is our experience for Sulia. It's not bad. So, next time, mga ka-Jazz, having really fun here at Solea Mactan Resort. At Kamags! Ay, alis kami dito sa room namin. Okay mga ka-Jazz, yan lang muna ngayon for day 1 natin. So, jump naman tayo. Sunod naming destinasyon kung anong room na makuha namin. Bye for now. Just keep on watching Just Vlog Once. We just vlog but only once. Bye!